Magandang balita mga sir. So in this video is babike check nga natin tong Battle Subdural 41926 sir. Ito ay nakasetup ng 3x7 speed na Shimano combo shifter at ang handlebar nito ay Tubative 800mm. At ang fork nito ay stock din. So yan. At ang stem nito ay stock at ang headset nito ay 44mm na Ragusa. At ang FD nito ay Shimano Tourney TZ. At stock din nito nung nabili. So ayos na ayos din. At ang thread type na sprocket na 7 speed na pinalitan ko na dahil kumakalog-kalog. Yan. So bago ulit yan. At syempre nagpalit na din tayo ng thread type na Hubs Spanker na brand. At matibay-tibay naman. So ang RD natin is napakatibay dahil stock din ito ay Shimano brand. Talagang mapapalao. Ang crankset naman ito ay yung Battle. Stock din. Siyempre. Stock na stock. So yan. Ang Battle Subdural 419 ay alloy frame. So matibay-tibay at hindi kinakalawang. So ang upuan nito ay napaka-smooth at napakalambot na upuan. Kaya hindi sumasakit ang puwet ko. At may seek for perfection at di ko naintindihan pero basta yan na yun. Napakakinis-kinis. And ito ang Battle Subdural 419. Battle. Basta battle. Sponge. At ito ang pedal nito ay Ragusa na nabili ko lang sa Shopee ng 400. So yun lamang mga sir. Hanggang sa muli. Bye bye.